Bios, palyado mga boss. Ito lang pagtetest ng ignition coil. Ayan o, wala rito pumupunta kuryente mga boss. O, tinan mo ron. Ayan o, kita ba? Oh. O, misfire yan, misfire. Ibig sabihin, dumadaloy na yung kuryente sa gilid. Susundutin ko ito, mawawala ron. O, wala na. Takas yung kuryente. Ignition coil lang.